Okay, hello mga ka-cyber. Medyo may unique tayong gagawin ngayon. Magre-reformat tayo using hard disk, internal hard disk. So, first, pasok tayo sa BIOS. Medyo naiiba to dahil hindi tayo gagamit ng bootable, ng CD. So, medyo kakaiba to. Internal hard drive ang gagamitin natin. So, meron tayong yan, ito yung pinaka main at ito yung bootable natin dapat. Kumbaga internal hard drive na pang-format. So hindi siya bootable USB pero bootable internal hard drive. So subukan natin. First, yan, ito yung board na po-format natin. So DDR2 na M2 Plus. Ito ay Seagate. Ito naman ay Samsung. So gagamitin ko ito para makapag-format tayo. So first, ayusin muna natin ang boot option nya. So kita nyo ba? Kaya ayusin na natin Una, ayusin ang boot option. So check. Ayan, Samsung ang nauna. So i-first boot natin kay Seagate. Tapos F10, save. So gagana kaya ito? Yun ang susubukan natin. Yun. Ano siya, ang kinaganda nitong internal hard drive, bootable, multi installer din siya. 7 and Windows 10. So pwede mo ilagay. So subukan natin sa 7. Kung makakapag-format tayo. Ayan mga ka-cyber, mukhang looking good naman. So, pwede pala to, no? So, yung makakatipid kayo kasi malaking space. Kumbaga, malaki yung space ng hard disk. Pwede kayo maglagay ng maraming system. So, next. So, ultimate. Next. Accept. Next. Custom. Then hanapin nyo yung hard disk na ipo-format nyo. So far 320 yung Seagate. So ayan yung bootable natin. Huwag yung pakikialaman yan. Delete. Dahil pag nagkamali kayo, masisira na yung ano nyo, pang-format nyo. Okay, delete ulit. So new. So lagay lang tayo ng 50 gig. So pinartition ko siya uli, no. Mahilig kasi ako mag-partition para system tapos storage area. So ganun ako mag-format lagi yan. Unless na kung mababa na lang yung hard disk, mga 80 gig siguro, full ko na yun sa isang partition lang. So ayan, naka ano na siya. Next. So itong tutorial na to ay pinakikita ko lang sa inyo yung ibang way ng pagpo-format, ibang paraan. So internal hard drive ang ginamit natin, hindi bootable USB. Para sa akin mas mabilis ang internal hard drive at multi-installer din siya. So may 7, may 10. So makakatipid kayo sa mga gagamiting medium. Kasi siya parang 3 in 1, 2 in 1. So yun ang tingin ko sa multi-installer. So in fairness nag-format na ako sa kanya gamit yung isang board na UEFI
So, naka-format siya ng UEFI. Ito, hindi UEFI na board tong nakikita nyo. Yan. Hindi po siya, UEFI. Ano lang siya, DDR2 na M2 Plus. So, mababa lang na board to. Pero nagawa niyang i-format. So, ang lakas ng pang-format natin. So, maganda ang kayang gawin nito. Tignan natin kung gaano kabilis mag-format. So, ito mga ka-cyber, ngayon ko lang ginamit na pamamaraan to. Pero dati ko pa alam to. Kaya lang, ngayon ko lang sinubukan na sa loob ako ng internal hard disk mag-format. So, 48%. Tagal na. Siguro dati ang pagpo-format ko ay ibang paraan. Bootable. Kaya lang sa bootable medyo mabagal eh. Lalo na kung ang USB po natin ay may tinatawag na speed, yung 2.0, 3.0. So sa internal, ang bilis niya mag-reformat in fairness nasa 68 na agad So orasan natin kung gaano kabilis mag-reformat to. So ngayon ay anong oras na ba? Check natin. So 10:27. Ito nandito sa gilid, 10:27. So sa starting tayo ng 10:27. More or less. So palagay ko nakaka 2 minuto, 3 minuto na yata tayo. So isabihin natin na atras natin ng kung 10:27, 10:25. So plus natin yung mga susunod na oras kung gaano katagal. Gaya ng sabi ko, ang pagpo-format ay maraming style. So ito yung isang style. Gusto ko lang turo sa inyo. Pakita ko sa inyo ulit yung board. Ayan po. So ito yung multi-function natin na installer. Nandyan yung Windows 7 tsaka 10. Ito ang pinoformat natin at makikita nyo walang USB yan So walang bootable na USB. So yan. So hindi hindi video lang na kumbaga na walang katotohanan. So ito totoo. Kasi minsan may mga fake na video na for entertaining purpose lang. Nag-entertain lang sila. Ito video natin ay tunay. So kung hindi pa kayo nakakita ng ganitong pamamaraan na pagre-reformat, ito. So meron pala. Pwedeng gawin, pwedeng mangyari. Internal hard disk ang gamit natin. Pagkatapos na ito, magre-reformat din tayo ng Windows 10. Hindi ko lang alam kung kaya ng board na to. Kasi medyo lumang board to. So nag-restart. Ayan, 7. So once na ni-reformat mo, nagkakaroon siya ng menu. Kanina 10 ang nakalagay. Pinormat ko kasi ito sa isang board na Windows 10. Maganda to So ito extra kaalaman para sa mga nagre-reformat na hassle kasi maraming method, maraming pamamaraan na ginagamit. So ito naman ay isa sa mga choice. Yun, dumiretso na. So ang pagpo-format po ay makakatulong uli yan sa pagpapabilis ng computer kung crowded na sa mga files. So medyo mas mabilis siya compare dun sa isang paraan ng pagpo-format na ginagawa ko using bootable USB. So para sa nakikita ko, mas mabilis to. In fairness, DDR2 rin to, medyo mabagal. Compare dun sa isa kaninang pinormat ko, mas mabilis siya ron. Pero ito,
Parang okay naman, mabilis. Para sa, kumbaga sa henerasyon niya. So sa mga hindi pa nakakita ng pagre-reformat na ganitong sistema, internal hard drive, so ito, ginagawa ko na para magkaroon kayo ng info na pwede pala. So info, info lang tayo. Titignan natin hanggang pumasok lang ng Windows kung magiging okay ba siya. Amazing, natutuwa ako dito. So far mga ka-cyber, ngayon ko lang uli ginamit yung method na to, kasi dati kaya mag-format, ilalagay mo lang yung pang-format sa loob, then may mga scripting ang ginagamit. So type mga dir, gamit ang command prompt, DOS command. So medyo mahirap sundan para sa mga pero ngayon may nakita akong paraan at high-tech pa yung pamamaraan niya. Naging multi, ibig sabihin multi-role. Kaya niya mag-format ng may dalawang installer na nakalagay sa kanya. So tapos may menu siya, may option ka. Medyo mas iba na kumpara nung nag-aaral pa ako. Medyo iba yung style dati. Ano pa yon? Way back 98 pa yata yung pinoformat namin nun. Tsaka ME, yung Windows Millennium. So ibang method. Ngayon nakatuklas ako ng gaya na sabi ko sa inyo, mga technician nag-aaral din yan. Hindi yan. Hindi tayo yung matututo na So kung nakikita nyo minsan ng technician ay nagse-search na may hindi siya alam, sa dami rin kasi ng alam ng technician, nalilimutan din naman yung iba. So ito ngayon, inaral ko uli kasi matagal ng panahon, nalimutan ko na mag-format ng mga gamit ito. So since nagbablog na ako ngayon, kaya ginawa ko to para maipakita ko sa inyo yung ibang pamamaraan ng pagre-reformat. Kumbaga yung tradisyon na pagpo-format CD, at sumunod sa tradisyon na yan, yung medyo moderno na ay USB, bootable. So kumbaga nasa moderno na. Dati hindi, ang traditional pala nung araw ay floppy disk. So gumagamit pa kami ng bootable na floppy. So gagawin mo siyang bootable nung araw sa Windows 98, pero ngayon medyo iba na. So sa pagre-reformat mga ka-cyber, ito siniset din yung date and time. So 11:08. Ayan na, papasok na po siya sa Windows. Medyo mabilis compare sa sa USB. Kung ang USB na gagamitin mo pang format ay 2.0, medyo mabagal. Ang rate siguro niyan, kung di ako nagkakamali, mga nasa 20 Mbps, more or less taas baba yan yung transfer rate ng 2.0. So ayan mga ka-cyber, nakapasok tayo sa Windows. Amazing So ito po ay tutorial lang, testing. So na format natin DDR2 na M2 Plus. Try naman natin ngayon kung mapo-format natin ng Windows 10. Hindi ko alam kung supported yung board na yan. Okay, testing natin. So dalawang purpose ang video na to, 10 tsaka o kaya baka hatiin ko na lang.